Matsayang araw, so nung nakaraan ay tinalakay natin ay finding the equation of a line given the two points kung saan ang ginamit nating formula ay y minus y sub 1 is equal to m, which is the slope, times x minus x of 1. Ito ang ginamit natin. So ngayon naman ay tatalakayin natin kapag ang given naman ay slope at ang isang point ng linya. Okay, so ang halimbawa na i-discuss natin ngayon ay find the equation of a line with slope negative 5 over 4. So ang slope ay fraction at negative. And passes through point negative 2, negative 3. So this is the coordinate of the point na dadaanan nung line na yon. So paano natin kukunin ang equation of a line na given yung slope at ng point. Okay? So, gamitin natin pa rin ang formula na y minus y of 1 is equal to slope times x minus x of 1. Okay? So, ang gagawin natin, substitution na. So, substitution, ang mga papalitan lang ay ito, ito, at ito. So, ito ang slope natin. And then, ito naman ang ating x of 1, y of 1. So, since nalibela na natin, lagay na natin dito. So, y minus, ang y of 1 natin ay negative 3. So, ito siya, negative 3. So, ito operation yan, kaya nandyan siya. Nilagay natin sa parenthesis since negative ang value ng y of 1 natin. Okay, and then our slope, ang slope natin ay negative 5 over 4. So, sulat natin negative 5 over 4. Okay, then x minus our x sub 1, so negative 2 ang x sub 1 natin. So, since negative siya, ilalagay sa parenthesis para hindi tayo makonfuse. Okay, so we're done with substitution. Next, simplify. So, pag sinimplify natin, so, subtraction ng operation dito. Apply the rule. Change the sign of the subtrahend. Then proceed to addition. So, magiging y plus 3. Okay? Eto, copy muna natin si slope. Negative 5 over 4. Operate natin etong isang nasa parenthesis. So, subtraction ulit siya. So, change the sign of the subtrahend. Then proceed to addition. So, magiging x plus 2. Okay, so next ay, so y plus 3, okay, is equal to, so ito ay pwede na nating i-distribute, so magkakaroon tayo ng negative 5 over 4x, okay, and then distribute din doon, so magiging, okay, negative 5 times 2 ay negative 10, and then 4, may denominator yan ng 1, kaya may denominator na 4. Okay, so negative 5 times 2, negative 10. Then 4 times, ang denominator nito ay 1. So we have 1 times 4 ay 4. Okay, so ito din, may denominator na 1, may denominator na 1. Okay, so we now have this 1. Okay, so kung titignan natin, nakikita na natin ang slope-intercept form. So, pwede tayong mag-come up kay slope-intercept form na formula, na equation of a line, pwede rin naman kay standard form. Okay. So, next ay, i-transpose natin ito dito sa kabila. So, ibig sabihin, magma-minus tayo dito, magpla-plus tayo ng negative 3 dito, magpla-plus din tayo ng negative 3 dito. So, ang magiging result, ito maka-cancel out, y na lang matitira dito. Dito naman ay negative 5 over 4x. And then dito naman ay negative 10 over 4. And then magkakaroon tayo ng plus negative 3, which is minus 3. Okay, so nakikita natin or makikita natin na ano na siya, malapit na siya kay slope-intercept form kasi y is equal to the slope x. So, ito na lang ang i-operate natin.
So, i-operate natin ngayon itong part na to. So, ang minus 3 natin, lagyan ng denominator na 1. Kasi, mag-susolve tayo ng fraction. So, we will combine those. So, pag kinumbine natin yan, so, negative 10 over 4 minus 3 over 1. Okay, so, kailangan na maging 4 pareho ang kanilang denominator. So, kay first number natin ay wala tayong problema. So, just copy that. And then, sa second number natin, so, dito tayo merong problem. So, ano ang gagawin kay 1? Anong imumultiply kay 1 para maging 4 ito? So, ang imumultiply natin dito ay 4. Kaya, nagkaroon tayo ng 4 dito. Kung nagmultiply tayo kay denominator ng 4, kay numerator din, dapat magmumultiply din tayo ng 4. So, magiging 12. Okay. So, naging similar fraction na siya. So, negative 10 over 4 minus 12 over 4 na siya. And then, i-operate na natin siya ngayon. Okay. So, negative 10. So, since similar fraction na siya, denominator ng result natin ay 4. I-operate natin ang numerator, negative 10 minus 12. So, change the sign of the subtrahend, then proceed to addition. Okay, so, ito magiging addition, ito magiging minus. So, negative 10 plus negative 12, like sign. So, we need to add. So, 10 and 12, that is 22. Then, the signs are both negative, kaya ang sign ng ating sum ay negative. So, the final answer, ilalagay na natin dito. We have y is equal to negative 5 over 4x, and then minus 22 over 4. Ayan. So, eto na ang ating slope intercept form. Okay. Pero pag hiningi sa inyo, sa activity ninyo na dapat ay naka-standard form, ito, i-change lang natin into standard form. So, paano ba natin ito? I-change into standard form. So, in standard form, so, kailangan natin siyang i-multiply. So, y is equal to negative 5 over 4x minus 22 over 4. Okay, so imumultiply natin siya by 4. Okay, so since may denominator tayo na 4, the LCD is 4. Okay, so magiging 4y. Okay, eto pag minultiply dito 4y, eto pag minultiply dito, makakancel out to, negative 5x ang matitira. Eto naman kapag minultiply dito, makakancel out yan. So minus 22 ang matitira. Okay, and then lipat lang natin to, transpose lang, magiging 5x plus 4y is equal to negative 22. So, eto ngayon ay naka-standard form. Okay, so depende sa kung ano ang hinihingi sa inyong form ng linear equation. So, pwedeng slope-intercept form, pwedeng standard form. Okay? So, eto naman ay pwedeng i-simplify yung 22 over 4. Kanina, hindi ko lang sinimplify kasi mas madaling hindi siya i-simplify kung gagawing standard form. So, but simplifying, eto ay pwedeng maging, so divisible by 2, divide by 2, we have 11, divide by 2, which this is 2. So, magiging ganyan siya. So, or, this is y is equal to negative 5 over 4x minus 11 over 2. So, this one. Okay? So, hope ay nasundan ninyo at masagutan ninyo ang inyong activity sa module.